Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat yu amin nga sa nga pada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, City Lubot West, Lawag City, Lugos Norte, Philippines. At yung manang nasumangbay iti programa, Dear Manong Nemi. Kaya ito di paghahim nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumabkablaw tinimbag nga oras na imbag nga aldaw na imbag abigat. Padaanan niyo papagayam ti pagkasalitaan ni Feli. Nagalaskat ugali mon. Anyagat alas ti ugali mon. Mare, tainagaw mo matan kanyak ni kumpare. Ano dito nga pagkasalitaan? Apay nga ni kumare kat inagaw na ni kumpadre. Anya ta pagtungbalan na. Padaanan niyo dito pagkasalitaan ni Feli. Sagudahin nga ti surat. Ni pagayam tayong Feli, nagalaskat ti ugali mon, kumare, inagaw mo matan kanyak ni kumpare. Aya, kunan na to'y, Dear Manong Nemi. Adu ket adu Manong Nemi dagiti inak nang nangigan a pamalakad dagiti naganak. Tames sa kadagita ti obligasyon dagiti naganak amang ted ti pamalakad, pamagbaga, panang disiplina, panang imula iti panunot ti pintas nga aramid kadagiti anak. Agsisimbet ka anak, agbuteng ka kinaapo Diyos, kaya't nangasawen, saan ka nga-aramid iti dakes? Once nga agaramid ka ti dakes, norantam kumanta agaramid ti dakes, lagi po mga dagos ni Apo Diyos. Agbuteng ka kikuana, kagura ni Apo Diyos dagiti dakes. Agaramid ka lang ti kinaimbag. Ayatem, ti Diyos mo, iti so amin nga puso, panunot kararwa ken pigsam, agasmat iti panangayat mo iti padam nga tao, ayatem ti padam nga tao, agasmat iti panangipateg mo iti bagim. Dua kam lang agkabsat Manong Nemi kini Manong Jun. Siyak tinaudi. Iti pa nagbasa mi, nagtintinulong kami agkabsat. Iti nagraduaran di high school ni Manong Jun. Manong Nemi, nagbasa ni ti college, kastamat kanyak. Iso na laing Manong Nemi ta saan ko na ituloy ti pa nagbasa kiti college. Gabutin na ira na idi nga nagsakit ni tatang kalbasan na ket pimusay. Ti makadakas Manong Nemi, nagsarunoda a pimusay kininanang. Gabuti sakit tinakam siguro ni nanang, kasalaki na ikayat nan, nga napanan dinanon ni tatang, iti ayan na ita. Nabati kam narudgudududuha kini Manong Chun. Hamat nga nakapagturpos ni Manong Chun, Manong.
Gabutaw mo ti magpaadal kada kami. Nakiasawan ni Manong John kat si Minan kanyak. When? Kat siya, nagtrabaho ak mati, naka-sales lady. Dito'y Manong Nemi nga namamok ti lalaking muna nagpitik iti pusok. Iso dito'y Manong Nemi, ti lalaki nga imbilang ko a first love ko ni Frank. Saan hindi nga may kat iti panunod ko Manong Nemi di si bibiyag palang datatang kininanang nang runa iti agbalasang akon. Nakunada, saan ka pala makiboy-boyfriend anak? Kabayatan nga agbasbasa ka. Kalinton dumtengan ti panahon. Nga makiboyfriend ka, piliem nga naimbag. Siguraduam nga sika talaga ti patpatek na. Siguradum no talaga nga sika kat sikalaing sa nakantuwa saktan. Kunada Manong Nemi, nga dito iti kakaisunang ented ni Apo Diyos, nga gundaway iti parsuwan nga tao, amang pili, iti katakta ko na dito lubong. Saan tayo nga mapili, no anyang aldaw, ti kaya tayo kumanga, mapanakaipas ngay, saan nga dati tinagpili, no anya tinahagan tayo. Saan tayo nga mapili? Ngay mapili tayo, ti katakta ko na tayo, ito tong palbiag. Iso ako nada, saan tayo kumanga agbidtut, amang pili. Mangup opisina ni Frank, Manong Nemi, kahit no kasta nga umenak sarong kaharan dito yung pagpapayak aga sales lady iti mall. Agregalo mat siyempre. Awatek mat At na yung papusuan kanumat. Isupay Manong Nemi tinang regalo kanyak iti baro nga cellphone ko. Nga mabalinak ang Facebook kanda dumapay. Nadungo, man nakaawat, man ang isagot, man ang ipateg ni Frank. Nga dayta dadada, nga rin mampayaan, dati pusok, nga gayat ken kuana. Dati po naman ng Nemi, nga idi agangay, ket inaklun ko ni Suna. Ket kastoon iti ragsak naman ng Nemi, idi bagak iti I love you to ken kuana. Agaw anak, ket saan kan tungag babawi? Feli. Sabi ko mga harot, saan ito ang babawi? Frank, ang mga met no, siya iti may kasyam. Kada kami aming nga babae, tibiyag mo? No. Si kalain, imposible. Dito kinagwapom, kinaman nag-link ang regalo. Baka may ka-aduak? Kinagbeso na, saan ko libagin ka? Nadaan na kiti Papi Lab, idadak pala ti high school. O idadak kiti college, nadaanak pa ti karelasyon. Magagangin lang dito ti lalaki, yung sana ka seryoso. Kasi ka ti may katlo, kan maudi. Idadadan trabaho na naggraduara ko niti college, kanadan trabaho, ag seryoso akon. Kabuta kahit kunti, maandan iti anak. Kahit kung mabarignigan nga may sakapudno nga lalaki, nga maandan iti anak. Kahit mo sawen, dayana ka di dagos iti kasar. Ano saan ka ba nga nasagana di aglibin ta? Live-in? No saan ka pala sigurado nga agasawa ta? Frank, saan ka nga dagdagan? Panunutan. Nagpintas din, nakatakta ko lang na ada ka mang dungdungukin ka? Mangyawat na niya man nakasapulam. Pero mga sikat mangyawat na kasapulak, siya kinagserbikin ka. Gamot siya nga ti babae. Ilutuan ka, iti paborito mga sidaan. Ihawat ko nagiti kasapulam no mapagkagdigos. No sumangpad ka, manipod ti bisina, sabten ka, ikadat sapatos mo, tulungan kang agsukat, ihawat ko kang kati tsinelas mo. Nagmayat, di ba? Frank, baliwan na ito pagsalitaan. No kayat mo.
Agmimisa ka di balayo sa gadi? Uwan gabot awanin ni manong ko, da asawa nan. Sa jabalay mi, hamat iso tinapintas. No, labsak tag sa ukit. Marmarpuken. Di, agnet na tinapintas ng balay, one apartment. Apartment? Uwan, sa tanto, mangipatakdar ti bukod ta ng balay, no, malpas ti kalay sata. Live in. Kasta di kita'y handa pa'y sigurado, no? Datak, si kakensyak, iti talaga ang katuluyan. Saan ka itong babawi, Feli? Agbili na ito na sinta, nasaya at ken ka, nadunguken ka. Manong Nemi, na ibagak da ito kini Manong June, ito namin sa nga tinawagak. Feli, napintas ba't no live-in? Tano yung kaso, nga saan kayo nga talaga nga kinaawatan? Alis to kailang agsina. Ang di makadagas. Sika nga babae ti maluki. Abot ta, siyempre. Maalan ti lalaki ti kayat na kayo ka. Awan to di mabali mo ipagpanak kayo ti lalaki nga naikari nga para kayo ka. Ang nagkasar kayo met, kat saan kayo tubot nga agkasinurutan. Dakil to ang problema di may panggap ti legal separation kada annulment. Ngam sigurado ka kadi nga patpatig mo ni Frank. Uwan manong, kahit isuna, ipatpatig na ka? Patsik, ipatpatig na. Iso na lang da. Isa ka na ami ka ng siyat, itig pa nagkalay sa ami. So, naglimit kampay lang. Adin ko no, anyaman ti pakaragsakam. Bukod mo nga desisyon na ta. Sabi ko, matasang kanto ang sagaba. Si Kamanong, okay ka di ba't lang di asawam ni Ipag? Dot anak yun, di ba? Awan ti problema mi. Nagasatak para ti asawak. Abot na dungo, man nakaawat. Kansang ko madaluklukwen. Nagasat ka manong, sabi ko matakastak ko mamet. Sanak to ko mga bidot, nga nangayat ka ni Frank. Diyak pa nakapag-desisyon manong Nemi no kamayata ka makilibin ka ni Frank. Iso nga ti, may sanggundaway imasadaga ka ni Susan nga katrabahwak. Susan? Da problema kay. Ano problema? Diyak mo no, mayatak iti bagbaga ni Frank nga ag-live-in kami. Live-in, apa nga sa kasar. Iyornungan na kanto pa lang tinapindas nga ang grande ang kasarmi. Anak makunan. At talaga kang desisyon. Napindas mat tapno hanggang kasarutan alis to lang nagpanagsinayo. Ang imlogi ka Gabuta siyempre may ipay mo ti bagim kang kuana ti amin-amin mo. Nga manat parag ko nam kindi Napudno ti amo ke. Saramidag tuwat amin ti panagsarbik kang kuana tapno sanak to pulos ng isukan. Di, makilibin ka. Aywan gayam sakbay malipatak, Feli. Tay awis ni Minda. Awis na kanya. Malagib mo ni Minda? Malagib ko. Kaduate ka dati. Ngayon na kiasawan. Agpabunyag. Mga anak takano. Di, babanda mga anak. No mga anak takano hindi ag kumari ta. Una. Saan mo lang na tayo akin anak, ito mamaling nga kumari no padigit tayo agpadpada ng mga anak. Di ba, Mare? Mare Feli? Mare Susan. Laban ka mga rod ng anak manong namin ti bunyag, kani Mare Minda, inanak mi ti bunyag, da kami kani Susan, manong namin ti anak da, kani Rudy. Anang rod mane, manipulitan, imbes nga Susan, muna Feli ti awa, tinawag da, Mare Adagos. Una.
Awang gayam. Nakikita mo ni Frank? Sampay. Abay. Una ta, kilatisam ko ano talagang nga napudno nga lalaki. No umay nakapasyaran, may araramot nga day off ko. Uno saan kat no umay nakapasyaran iti pagtrabahuan ta, ad as kasuwan. Ti mo mat iyam amukan niya. Maam da iyam amukan to. Kini parem. Abi ko mga parek. Una ta, aglib ingam to baten. Komadrenak, di ko kompadre met isuna. Aging gama nung naming nga tinawagan nakmanen ni Frank. Sana ka makaumadi tayo ta. Bisa akin. No kaya't mo aglibintan. Adan nasaraka ko nga apartment. Asa dagiti pagtrabaho. Tigurot pagtrabaho. Saan ka ito pagtrabaho? Uy. Ay malmalemak. Gis-istambay nga dakit apartment. Ano mo matubrak? Di, makichat ka. Agboy ka TV. Adamat internet sadya, o mat problema. Di makalakat ti laptop. Tabdo na pimbintas kong cellphone. Agtrabaho man lang. Sige, gusto ko na. Ana, umanugot kan? Mapangkukarod na alam dikit arawatak sa Diabalay. Pabakansya akong Diabalay mi. Apag sunay. Agsapsapol di asinsin ko ti pagyanan na. Isun at mga anan di pagyan Diabalay mi. Ipaupam. No, saan? Kasinsin ko met. Kahit nung pagarigan ta, kahit kung tutog subli, iti balay mi, edi papanawag to ida. Uno saan kahit kabayatan nga, kahit kung tutog subli, di bagak nga, mga ano din siya bali nga pagkasiraan da. Kanapi ko mapilang subli Ito nag-asawa ta, mga patakdartan tumatin di bukod tang balay, sang kari. Yes. Manungatawan. Mabiglang. May sawo no doon nga tawon nga panaglibintan, kasawatan no, nagkasartan doon. Laban nagngarod manong name sinukon ni Frank dito'y balay, ket inkargamin iti compartment ti kotse na manong name di gamit ko. Kalpasan na, napan kami manong name ti apartment. Nga pagyanan mi. Pagdanaan mi. Kas aglibin manong name. Ana, magustong ka di matlahin? Gusto up and down. Dito'y baba, ayan ti kusina, banyo, kastamatin pa nakasalas. Iti nga to, 2 kwarto. Api nga 2. Sa gasata, ana, baka hindi may isa. Nung pagkaganda sa nga ilita, di pagturugan na. Kompleto man ten. Ada paglutuan, ada ref. Ija nga to, ada TV, ada pa TV dito baba. Kinumpleto ma. Uno ko katakin na apartment. Hana? Jay ago pa ati. Mang-produce ka na giti alikamin na. Adamat washing machine. Ano marigatan ka aglaba? Siga kan siyak matla. Ay, kapag marigatan na. Ada rep. Kumpleto. Sige. Agluto ka ro din. Opo, maramanak ita tiniiwas nga luto ti asawa ka. Asawa? Live-in partner ko, Ken, imasem tagluto, kaaduan, dati pagpapigsa. Gawatain tumadam-dama. Mapasamak 21st fight, 81st night, apa naglibin ta, sweetheart. Kasta nga rod tinapasamak manon nemi nakaragraksak kabi nga nangan sakam nagsaruno nga nagdikus kalbasan na manon nemi adda kami iti uneg ti kwarton insa ganaan na pa iti loko with sweet music makapaarus nga music manon nemi sa adda pa dim light nakaw how romantic naman Frank ipay ko keng kanitoy akas to ti klase nga biyag.
Kabuti ba't patik. I love you so much, Feli. Narignak dagiti irut ti arakop na manong nemi iti bara dagiti bibig na nga nangamal anang nanam ka dagiti bibig ko. Virgin dagiti bibig ko manong nemi. Narignak tinabara ka na alamuyot nga dakulap na nga nangaprus ka dagiti dua bantay virgin nga bantay iti barukom ko. Kat voluntaryo manong nemi nga na simngaw dagiti asog ka na reng-eng ka dagiti bibig ko. Oh, Frank. Damom, awam ba ito sa bali nga nakarakop, nakaagay ka na hapros kang ka, kaniyak no salang siksika. Sikakit siksikan tulayang Frank, nagagasgasatak. Amom ka di nga nagitimun unang ang girlfriend ko. Katsandar nga virgin. Kahit mo sawan, edi high school ka? Adan na pasama kayo ka na dyan. Papi love mo. Adan. Kitam, 14 ka no pala taon na edi. Already ada girlfriend ko di college sak. So nakagasgasat ka. Ti babae nga may katuloy ti biyag ko. Napakarignak ti talagang ayat. Kaputa, may saka nga birhen nga tagikwek. Oh, Feli. Sa anak to ngagbabawi kat saan kan tumat ngagbabawi. Gabot aramidig to amin napakaragsakam, sweetheart. Dahil din manong name iti ng rugyan, iti panagdan nami, numampaysan kami pa nga nagkasar. Ngam kasla, nalablabas pa yung pudno ang nag-asawa. Wen, gabutan na tungo, nalailo ni Frank manong name. E di na mo, pinagtrabaho nakpailaeng, nga medyo, nagsakitak, diya ka mo no apay. Kinuna na kanyak, nagbati ka lang dito balay. Dito apartment. Baka makapadakas kang ka, tipa nagtrabaho ba lang. Amat nga rigat trabaho ka. Gagagangin lang sa kita. Sige. May magbakasyon ka pa lang. Magbakasyon ka, iti makabulan. Tapos di ka sakit saan ka maburing dito eh. Nabindas mo dita sangot ti apartment. Yeah. Di, padasem ti agnegosyo. Agnegosyo? Kasano? Dumating kita aglabas dita, sa nagmanti eskwela dito ya. Di, alakot ka halo-halo, nakapudot na. Sa iti malem, lako ka, nagitay, agtuno ko, ti barbecue, kanagitay street foods. Baka dagdagal pa ti maganansiyam ng ti sweldo. Sige, paano no text sweetheart? Nagbalinak mat nga nadungo keng kuha naman ng name, no kasta makariing kam tibigat. Riingek, nakaluto ak mantuan ti pamigat. Breakfast is ready, sweetheart. Nakaready ti breakfast ta. Kaya nakasagana matanig ti kasapulang mampanagdikos. Naisagana ko ti arwatem. Ha? Nga mampanagtrabaho. Kas na ti kinadungok man ng name, itad ko, iyawat ko amin na mabalin. Ito nagrubwatan mamang bisina, tulungak to agarwat. Siya ito mga plastic para itinektay na. Okay na. Nakadungdung mo kanyak ti asawa ka. Asawa? Live-in partner ko ha. Yung asawa lang tan. Mura saan ba nagkasar? Kasta no palubusak mapan iti opisina. Ito na makadanon ti opisina, tawagan na. Sweetheart, at akong dito office. Okay. Thank you, Lord. Saan ka nga? Hanggang na halakan di manon dita. Okay, nanat ka ha. Tapos tamat kang ka. Nangaro din sa anak ka ng buringan manon name itirogya ko ti agnegosyo ti halo-halo. Sa anak mo't marigata manon name sa anak mo't nagkuskus-kus. Ag-igan. At dapat insigida. At hindi ka nagbaling ang customer ko, manong name, agramong pa yun, di kita padaming agkas-kasera at apartment. No, kasta nga mo malemen, deta, nagtuno ako at barbecue, nagiti street foods. So, mangbat doon di asawak, manong name, asikaswag to balaeng. Ito naman,
ready ni Suna, nakasukatan. O na, dito yak pa lang ha. O natulungan ka nga mapaglako. Ang tuno-tuno. Kalpasan na. Mangluto akto man si Dami, paborito na. Saan napupuutan manong name iti panaglabas ti panawen. May isa, dua, talo. Talo nga tawanan. Naglilibin kami. Hindi Sweetheart, ada ka di diferensya? Abay nga di mo bala ibagang naginaw ka. Wanag tumtumar ka di? Diyan ka di mat ko nakin ka nga. So nga kahit ko naglib-in tan, tapos no, kahit ko mapanikdan ka nga, kang tawan na kagiti ka-opisina ka. Abay nga nga dyan ang kamadlangin masikugan. Agtumtumar ka? Sana nagtumtumar, Frank. Abay nga ron. Baka sampay lang ang panawan. Sige. Sampay lang ang panawan, no samo pala kayat kon. Sana nagtumtumar. Kang kanayin dapat nagsabsabat, di ba? Ano, nagsexta, kaaduan na. Mapanakon ko na, sige ko na, isabat ko matin. Di ba? Amo malagip? Naman. Alis to ako makaala. Ayun siya, pa siguro panawen. Nagtuturo ka, sweetheart. Di may isang amalem manong name nag-ring di cellphone ko ni Susan. Ni Mari Susan. Hello, Mari Susan. Hello, Mary Feli. Sika nang lipat kan. Manipod di ada ka live-in partner mo. Di ka matungo tawag. Sika man makalagip. Sika ko ma. Awan kaya. Sika ati, loko ka Adagay man asawa mo. Di mo kinumbidar. Di nagkasar kayo. Anong asawa? Ano? Ada ka nun anak mo kat? Disgrasya Ano ya? Naganak ka balasan? Wan. Abi ngamin, ti amok ket awan asawa na. Ngabot awan asawa ko na. Di kat ibaga ka masikuga kon. Ibaga na betul si Mang Petan ti asawa. Si awang gayan, awan ti asawa ko na tawan dito Pilipinas. Tanaga brood gayam. Di ibaga ka masikuga. Adan di asawa ko na naman ten. Kumari mat. Nabunyagan nga ro din. Sampay. Pabunyagak to na may satawan na. Di dagdubla kumaritan to. Wala. Umay kayo tukin kumpadre. Yung mabayag pa siguro. Apay nga mabayag pa lang. 5 pa lang bulan si anak ko eh. Ano, kumusta ka ni at naganan di kalibin mo? Ni Frank? Manumatin anak yun. Dadangar ti problema. Sanang mo pa nagsikog. Bakit siyang kang aganak? Mare. Imposible Baka dapuon nyo nga Lopez, unang baog. Mate. Di manong ko, kakisuna kapsat ko. Talot-putot na. Baka handa kasinsin mo. Ni kasinsin ko nga Esther. Iso. Sa nga pulong atawan nga gasawa dan kinilakay na nga awang paanak da. Apay, ada diferensya na. Nagpa-check up da. Baka dapuon nyo akasta. Amo ka din ni Frank, nga dapuon nyo, nga saan nga ganak? Dinamo. Baka saan ka aganak, baka di mo may payan ti anak ti asa at live-in partner mo, mare. Di may sa nga malem ti Sabado manunemi sa anak nga naglako gabotao met klase kaduan ng estudyante manunemi di customer kung umay gumatang iti barbecue. Awam met ti opisina manunemi ni Frank. Yan. Ti umubramin ako kat tungtung it kami. So pagpalipasan mi ti oras. Pasar abakan nak mo.
Naging ka manong nemi nga da nagtugtog, nga nagbaser. Kakita man siya na dyan. Kinuna na kanya, manong nemi. Iti salusutik na sino. Sinayda, Mare, ni Marem nga susan dito eh. Ay, wala mapinagtalo ka naksalita. Uy, Susan. Kasla, ako ba anak mo ah? Sa bali matinlangam. Abay sa bali ko matlangak. Nagalak ka lang, balasa. Customer tinti kinasexy mo. Hanggang mahilig ka sa hindi araw atin ah. Nga ana, naka-short ka, naka-sleeveless ka. May kapi masyal na naka-short. Pasensya ka. Ay ni Frank, ano dyan nga ito? Karat papabayag. Frank, sweetheart, ni Kumare Susan, ti Ada. Bimaba man nung nimi ti asawa ka naka-short ka naka-kamiseta. Ni Kumare Susan, kadrabaho ka kidi. Hanggang lang kami nagkikita idi eh. Ay, Kumare, nakabimpindas ka magayang. Nabimpinas mo ni Feli, ang siya ka. Abay, doon ano tibunyag? Mabayag pa eh. Yun doon na first birthday na. Dakayin to ah. Yan yung luplipatan. Una. Kumare. Kumpadre. O na. Feli, mangsaga na ka. Merienda ni kumare. Mabiglang. Sa salita kayo nga duwa. Pinanawak na giti duwa manong nemi ti salas. Mangmangin ko ti saritaan da. Pasad agrik-gik ni Susan. Hindi may sagana kung manong nemi pagpalamis mga talo. Pangkon iti salas. Oh. Palamis tayo. Napinasagahan tayo nyo ah. Di ba negosyo ka? Ngayon Domingo ken Sabado ket tsak negosyo. Halo-halo ah. No iti Domingo. Ana. Kalbasan nga laganak kaabalasang di agpaaram ka manin. Mga dungaron di kita garaaram dita. Jak kayat maminduang bigtot ko na. Anya ti amok baka kaslaman ng dedi mo una. Awan asawak kunana. Awan asawak dito'y gayam. Tadda di abroad. Hindi masikuga kon. Addan di asawak simang pweteng kuna. Nagado lalaki nga sa lawasaw. Uy, nakilang naman na. Nagado nga lalaki ko na. Ang aming nga lalaki. Nagasgasat ka, Feli. Kabuta nasingpot ti asawam. Live-in partner mo ko na. E doon ka kagkasar kayo. Kung nagpresento na kasaryo. Frank ka no, ito ano, parang kasarta. Kunan ni Kumare. Ito no, madan kami ng tiyanak. Ha? No, ibagamon, Feli, nga masigog ka, kat mapanikdig ka at talaga masigog ka, sakbay nga dumakkel, kat madlaw, kasar ako nakasigod. Kasano no saan nga agsikog ni Feli, ni Mari Feli? Aman, ako matiperensyak. Ay, daw-dawat ko, baka ito numay nga bulan. Ibagag to nga masigog ako. Na-delay ako na eh. Oh, beso? Baka delay lang. Masansan kami ng madil-delay yan. Manong nemi dayta ti damo nga panagam-am mo da Susan. Ni Mari Susan ken ni Frank. Damo? Uwain manong nemi. Damo nga panagkita a panagam-am mo. Nga addan digiti kundaway manong nemi nga tawagan nagti asawak. Asawak? Live-in partner ko. Sweetheart, medyo maladawak. Itamang pa eh. Overtime eh. Dati-dati nga da overtime eh. Ngayon sana kag-overtime. Gabuta. Kanayo na ka maitiliw ken ka. Ita saan ka na mailiw? Hindi kahit kung saan. Nayunak ti... Alis to nga nayunak ti ornong ko. Ornong ta. So nga overtime ha. Tabarbareng no. Baka next month. Ibagam to nga masikog ka. Hindi... Granden to nga dagos ti kasarta. Dakal batin to ornong ta. Sige. Aganan ka nga rin ha. Ano oras to kakawid ka? Baka
Alas 9, alas 10, alas 10. Sige, sige. Then, every other day, manunay nga overtime, live-in partner. Ano kasta nga overtime, manunay sumangpet telas 10, sabtek tumet, arakupek, agkak. Kaya dito na makastrek kami dito connect di kwarto. Agenda kami. I miss you, sweetheart. Madam naman doon. Namanugak. Nakamanugam. Nag-overtime ak nga ron. Narigat ka dito ag-overtime? Narigat ka dito trabaho? Ito yung mga opisina? Na computer? Ito sang-sangwan na. No, nag-overtime ka ang karpintero, tagbuhos kayo, mamati ka, nabannog ka. Nabannog ka. Ringin ka ito na parbangon. Sige, sweetheart, good night. Night, sweet dreams. Mabang. Ano nga nakabannugan na? Niya. Awan pulos manong name ti sumrek iti panunot ko. Awan ti sumrek ang panagatap ko. Kabot ang mamatiak, nga napudno ti asawak, mamatiak manong name nga siyak kat siyak tulaeng. Ngayon nagbidutak banong. Kabot iti may sa nga bigat iti Sabado manong name sa anak na nakabangon, masakit ka. Una ginaw kan. Hindi lahing kalman nga, nadat nga anak. Sumasanak ang ginaw. Ada nagregondawin ako sa nga madawa akat. Mati magbagik. Mabalik ka din nga. Sige di magsagani pamigat ta, sweetheart. O sige. O rito Sabado mat. Okay, agad na nakalatang rad. No kaya't may isa rekondo dito iti breakfast. Breakfast in bed, sweetheart. Napanak madlang ti CR, manong naimi. Nagtutbras, nagdaramos, nagdigos. Uri madabagbagik, idigos ko lang. Karagbeso manong naimi sa rek ni Frank. Di pamigat mi, iti unag ti siled. Okay? Ready na? Masensya kan, sweetheart, ha? Okay lang. It's okay. No problem. No, mati magbagay nga talaga. Gangalatit siled. Nakadigos ka man ten. Jack pa nakadalos. Siya akong tagdalos. Jack pa nakalaba. Yor, orno ka kami tilaban. Paglaba at ti Sabado. Di siya akong naglaba. Kaputa, damot washing machine. Iso nga kinanakalata, sweetheart, ha? Siyak ti makamo. Siyak tagdalos, siyak taglaba, siyak to pa'y tagluto ti pangal daw ta. Umay kuntunganin idanon dito sila ta ti pangal daw ta. Nakudungdungo ti asawa ka. Ti live-in partner ko. Manong name ti Jack Among kabayatan nga dak dito unek ti silid iti second floor. Adagam sang ilit At sang ilit Frank. Mangmangit ko. Bimangonak. Rimuara kiti kwarto. Di mandagak. Imulugak ti agdan. Nakita ka mismo manong name ti pan. Agin inarakop da kiti dua ni Frank ni Mari Susan. Ay! Ay! Kumare! Masikit ka kano ko na ni pare. Ano ito kayo tasuan dito eh? Frank? Imay ni Susan. At din padamag na kanya. Mare, manas kamit lang ang maamom dito eh ah. Tiyan niya. Masikugak. Kanang umibang ko na masikug ka. E ti amana ni Frank. Frank? Ayop kayo? Nanunurag kang ka, Susan? Pasensya kan.
Ni Frank ti masidag kanyak eh. Gapot agwapo kat karas ko man ti Frank. Ken gapot tayong baga ti problema na nga saan nakakanumat nga mapututan ket kayat nanti maddan ti anak. So, hinted ko na mare. Iti namin ado agundaw ita masikugak. Bakit pungut-pungutin ka? Ay, mare, makamabignat ka. Ayop ka, kumare. Gayem nga, mare. Ayop ka. Ayop ka manin, Frank. Pasensyahan. Hindi pa lang ka sa pulak ti anak eh. Hindi mo matmaitan. Naamuak kini Susan nga dagayang puliyo nga baogo na Lopez. Hawan diferensyak, Frank. Sampay siguro nga panahon tapno maipangka ti anak. Ngayon kastoy matan tinaramid mo. Ayop kayo. Da kayo nga ro din tegden na iti impyerno. Kasta ko matibagakan ka, Feli. Dahil pagpintasan na ta, live-in ta lang. Iso nga niya. Nadamat pala di malayo nga pag-awidan. Nagtulagan min kini Susan nga da kami tagdan na nito eh. Ayop ka, Frank. Diyak lang pagharap. Nga narukop ka gayam. Diyak lang pagharap. Nga sanga na pudnot panagayat mo kanya. Diyak lang pagharap, Frank. Tinakadamat mapabasol, Feli. Awanin sa pulag kan ka. Nadungo ka. Nalailo ka. Naimas ka. Ngayon di mo may payakanyak, ti kang runahan ka sa pulag. Ti anak. Amo ka mawat, anak. Ngayon apay nga ni Susan. Isod na kasagana nga ganak. Mahal na, alis to gaya makaalala. Mare Feli, di nakawagan ti Mare. Pasensya ka na. No talaga rito ti pagtungpalan ti amin, Frank. Awan maramit ko. No pa'y nasakit. Inayat ka, itinapudno. Hindi ko ti amin kan ka. Yung kastigayam, ti kinarukop mo. Kastigayam, ti kinarabaw, ti ayat nga bagbagam. No talaga ko mga pudnong ipatpatagnak, oras saan ka nga maipayan ti anak ang pepeso. Nagdalinag ko ba na ita? Ngimuurayan niya pa iti magbagak. Awanin ti maramit ko. Isaganak lang di kita ruwate. Kat na kayong tagindag iti na ito yung apartment. Ayop kayo. Manong Nemi, nasakit. Diyak may ladawan no kasanot kasakit na. Kan diyak pulos ni namnama. Gayam. Iti panangyam amok. Iti kumadirek. Iti live-in partner ko. Da dyan tinangrugyan ti amin. Inagaw ni Mari Susan ti live-in partner ko akong pare na Manong Nemi. Nalidayak gadimteng iti pinanawak nga balay, nariingak nga balay Manong Nemi ket nasdao, ni kasinsin mundo. Kasin. Ano ba ti? Kahit mo sawan, masinsyakan. Hindi ka napakdaaran biglay. Okay lang. Maalis tumalat mangalat ti akaran mi. Alis tumalayang. Agaman at sa nga binaybayan ti balay. Madlaw ko kit adudigit natarimaan nga baset na. Siyempre, kaya pag yan namin, kita amin pag-iimbagan na. Ano ta pasamak?
Awan kami kini Frank. Andan sa baling katandan na. Baga tasan kaya nagkasar. Waning bag tasan ka nagkasar. Ken, awan anak yo. Awan anak mi. Dito nga rin tiga po na, no, aping sukat natin sa bali. Tasan na kamanakan. Awan, mati ko nakadeferensya kay. Ala, tulungan ka rin mag-isar ka rin ginagamit mo. Kaya na, kumitak lang nga dagos iti akaran mi. Oret ha, talo kami met. Iipag mo, kasta matintim. Asawak. Ay, di may isang anak mi ko nakuma. Nagmay sak manen manon na iti pinanawag kabalay na naringak ken ni Makilak ti family house mi. Tinawagak ni Manong Jun yung pagkaamok tinapasamak. Makita kla na dyan nga Frank, papatayan. Manong, saanin? No papatayan, magbaling kang kriminal, may balod ka. Kasano pwede ka dito aputod mo at kanti asawa mo. Sa bagay, anang araw din? Nagsapulak man ito trabaho. Narigat may mensahe din ko. Mangsapul ka dagos ti kasukat ni Frank. Apel na siya ti sumapol. Agpasapul ka. Manguray ka kunak kuma. Nagbiyaga kag manin ngagmay-may sama nun name. Nakasapo na kadagos ti pagtrabahuak, sales lady manen manon name. Makabulan manon name. Ngawan kami kini Frank, makabulan met nga trabahuak, idi adu manen di kitay. Umas asibay, nga mangiparparik na iti panagayat na kanya. Dagiti customer manon name nga may gumatan. Hi, Feli. Amo nga Feli tinagan ko. Na mabasak yan tinemplot mo. Ayaw ang gaya. Kayo na porme gaya. Anat gatangin. O may kanduman pasyaran niyo balayo. Ala, patsim ko mga malasang akpay. Aday di ka na live-in mo. Balasang kapay, di ba? Amom? Nagdamdam agad. Uwanan di pa nagtalik ko pa ka rin na lalaki. Sa bali ak, Feli. Ado magibagbaga ti kasta manon nemi sa bali da kano. Ngam sang kong kaskaso ida. Makatawanan. Sibudawan kami kin Frank, kanawang matin ti damag ko kadakwada kin Susan. Ididumteng kaniyak ni Dennis manon sa bali ti marik na ni Dennis, no may supadi, no may dilig kadigidad duma lalaking agar-arim kaniyak manon nemi. Wen, kaya't nga sa wen, agayatak manon. Isubalat nakiturid nga mga agpaisulit ti balay manon nemi. Family house yun ito, eh? No, agasawa tanto. Padaklan ta. Papintasan ta. Ti lute ko kayo. Ko kami ang kanyak ti dokumento. Titulo ko nam. Dokumento? Titulo. Ayaw na land title. Dokumento kat baka. Huwag kayo niya. Sorry ah. I love you, Feli. Saan ako na virgin? Saan nga napatagtikin ni virgin? Tinapatag na sinaw ti pusom. Nga gayat, akas man ti panagayat ko kain ka. Diyan kahit pati masaktan. Dennis, saan ka ito kasaktan? Kasalamat ti ko na ni Frankie di. Sa bali ni Frank, sa bali Ahmed. Alangan met na saan ka nga gayat. Kasapulan. Kasapulan ka, kasapulan na. Bayang ta, adalig nga talaga tirig na. Ken, amok met no, siya sinuka nga talaga. Nasing petak.
Nutuntunan ti family background ko. Okay lang. Sige. Inem nga bulan manong nemi, iti pa ngaram kanyak ni Dennis. Aging ka nga sinugurado kon, dito yung may kadua nga ayat ko na. Nasamsamit ni ayat. For the second time around. Inaklon ko ni Dennis. Nariknak man ti arakop, kinagkakti may isang lalaki manong nemi, naros man ti riknak. Will you marry me? Di mo kahit live-in? Diyak kahit live-in. Gabot naman sigurado kang si kakinsyak. So nga kahit kang ikasara. Iyawin nagdi balayo. Dito'y balayo. Balay tamatin. Papintasin na kas kunak. Isuntut pag naidan na kitagbalingan nakta. Mono kahit mong anak. Dennis, sa anak nga ganak. Oh? Dahil ito problema ni Frank idi. Imagine 4 to 5 years. 5 years kami. Baga, ibabawi mo, will you marry me? Kalabasan ng imbagak. Nagpa-check up ka ka din? Sampay. O, kapag nga rin ba kamang saan ka aganak? Kano oras saan ka aganak? Mas pagarikan. Ayatan kalata. Saan kompleto ti pamilya ko na danoon anak, di mga adaptan to, kas pagarikan. Saan ko ibabawit ko na will you marry me? Sige. Okay. Inton ka ano? Planuentan. Within this month. Insaga namin nga naimbag manon namin ti kalay sa pinakamuha ko na kitikabagyak na naroon na kini Manong June. Ngayon ko pinakpakamuha ni kumaring asusan. Pero kumapakamuha ti do ko aggaagaw. Nangaroon na nga jak pakamuha na dyan nga Frank. Ti first love ko, nga nang sugat ti puso. Papi ko mapakaamuak. Dimding net ang aldaw manong nemi, ti simbaan. Dito nga naangay manong nemi, edi kalay sa amin kini Dennis. Nakaragsakak. Naragsakmat ni Manong June, gabutan muna naragsakak. Kamodyanan na ti ading ko, ikasardan. Kunana manong. Nasiyat mat na kakamangak, manong nemi, kadito dumtengen, siyempre, iti umuna nga rabi imi, iti mismo nga balay mi, iti siled ko palang, iti ubingak manong. Sabi ko ma, ta makaala ka nga dagos. Ti ana, makaala nga? May tukot ko tibin iti sa klot mo. Kadagrampaya. Sibug-sibugan ta. Nalipatam ka rin din bagak nga, no, sana ka mamati. Awan diferensyam. Saan ka pala siguro nagkanti kong daway di? Siguro kat na ikaring nga awan. Tapno awan ti problema. Gabutas siya, ti agbalin nga ama, ti umuna, kendi kita agbalin nga anak mo. Siyak fell. Ninanam mi nga tiragsak karida nga nagpatnag manong nemi. Mabaling kong ibaga. Nga talaga nga ni Dennis itinekari nga para kanyak ititong palbihan. Gabot na mariknak, digitirot, terak na bara, digiti apurus kinagek na isang sangayan. Uwain manong nemi, no idi kat ikam kamakam kong isabat, ita, manong nemi, siyak ti una, mamindua akton, indun pumutok ni Dennis. Kaya't nga sawen, mamindua akton nga tumayok, intun damo at tumayok manong nemi ni Dennis. Umununak ti mamindua. Santo pumutok isuna. Pinapintas mi ti balay mi manong nemi.
Kat kalpasan ti talo nga bulan, nalpasan. Kat kasaon iti ragsak ko, iti padamag ko. Iti asawak manong naimi. Gimatangak ti pregnancy test tube. Ket positive. Masikugak, Dennis. Okay, magitam. Masikugak naglayng ka. Gawa to siya talaga ti kalalengan. O, makita mo, awan diferensyam. Talaga? Masikog ka? Awan. Talo nga bulan nga na dilayak. Oh, kunang tupay nga may noong, sweetheart. Ano naman nga patpating ka? Ano naman nga ilalaing ka? Ano naman nga ipay ko amin na pakaragsakan tayo. Idagbalin to anak ta. Nakaragragsakak nga as in manong name. Napukawan siyempre, di ba nagduwa-duwak ti bagik. Kabuto dumakkay rin ti tiyan ko. Gusto ko nito nagsak ko mga ipadpadamag ka naging kakabagyak manong name. Oo, hahanak nga lupes sa kaskarina duma. Ada na nagkudakkilen, 7 nga bulan. Napangkupin na ultrasound, lalaki. Dennis Jr. Managragsakan matikapsat ko manong name ni Manong June. Wen, kad malagip ko natatang kaninanang nasibiyag na kumapala ita, apo naragsak na kumamat. Kumusta nga tamat ng Frank ka ni Susan? Si Miplo na bigla manong name na ita itilagip ko. Sabi ko bang isot laglagip pag. Dito ti kunada nga sa anak nga ganak. Oo, baga pagsasarunok ti aganak na kitaan nyo. Ayun nga ngayon pas nga ko ni Dennis Jr. manong name at damanenti dungo ken gaget ti asawak. Para ti panakaisagana ti masakbayan ni Junior. Ken ti duwapay nga ading na. Oris nga dudwa. Padasek mo ti aganak ti ado. Sa akon to, kibinin nga. Ubain di kita anak ko sa kumapa ni Sursur. Oh, ibagayo nga lupesak na yan. Nagado anak ko kunak. Umanahin ti tanong si Dad. Baga saan tayo may saganan di masakbahan doon aduda. Talo no pat. Okay. Noan niya, numanot isagot ni Apo Diyos ka na ta. Manong nemi maisagsaganan ti panakabunyag ni Junior talo abulan. Sino alam nga kumadre ka to kumadrem. Basit lang. Dagiti lang dain ti nga kinatrabahwak. Kaya nagitay kabagyak. Si kanay. Mangalak ka dagiti kopi sinaak. Ngawang pa asawa na. Okay. Alam. Alam ni baby, ni Junior. Tayong gumatang ka dagiti kasapulan. Sige. Unteti mol. Okay, damol. Anda kami timol manong nemi. Edi, imbaga, edi asawa, pakinggan mo man ni Junior. Natangan kan? Matangan. Sublatan. Ilak ba si CR? CR? Okay. Dito ko ang duanong tutoy, duanong na tutoy. Edi ba naggapo kiti CR, nagsubli ako man manong nemi ti ayan, dagiti agama, edi nakiktutak. Hindi adamang sarat, adalan ko. Frank? Ay, Feli. Kumusta? Kastoy? Katsi ka? Daki kini Susan? Nabayagan ngawan kami kin Susan. Kumusta dete anak yo? Manot putot mong kengkuana. Manot kapsat na di anak na iti kinabalasang na. Nagkasar kayo? Saan ka mga nagkasar? Kanawan ti putot ko kengkuana. Di ba yung bagaan iti ka masikog? Isod gabo na nga. Insinanak kat nagdan na kayon. Lino ko na.
sa gayr nga masikog. Kaya't nakla sigurong agawin. Wano kaya't nakalasigurong agawin. So nga baga na, gabuta, hanak ka mapututan, gabuta ti amom ka na diferensya. Siguro impambaran ni Marisos ang tikas dyan, baga na masikog tapno, papanawan na, kada kay dagdan na. Loko dahil dyan nga kumadarek. Iti pa nagdenayo nga baka no napututan mo lang. Tiyan mo kidikit. Talaga mapututan. Ngayon saan ko napututan? Nagpa-check up. Siya gayam tayo diferensya na. Ure no, di mo ibaga nga, napang ka nagpa-check up, talagang sikat na diferensya na. Feli, ure no saan nga madante anak. Basta, nagsinublihan ta. Hantang aglipin, ikasar ka. Gabati pa nakakita ka, kente kaawanin ni Susan tibiyag ko. Nagsublit, dati harik na ka. Nagpepeso ko marita, hindi na may pinasyarid dyan balay, kat among ng tibalay mi. Excuse me. Sino? Ti asawak. Dennis, ni Frank. Iti dating live-in partner ko. Frank, ni Dennis. Kani, amuti-muti ni Junior. Junior, anak. Asawam? Anak yo? Awan diferensya. Awan diferensya, kabuta sikat ada diferensya na. Pare. Philip, intayin. Okay, Frank. Okay bye-bye. Sige. Kasta labiyag, Frank. Barbari nga dan tumala masarakam mga awat ka sa saad mo. Si kamad gamit inutil. Manong nemi naman ang talyawat ni Frank nakatakder lata nga mangkit-kita kada kami kabayatin nga matadayo kami. Nga oras saan ko makita manong nemi nga amok ngagtad-tad agar arubos di kitiluan. Gabutin na laos nga panagbabawi. Frank, inayat kami. Ngayon sikat isa nga napudnot panagayat na. Agaman at tasanak na anakan. Agaman at tasanak ng kasar. Gabutin na kami kini Dennis na nagkasar. Da kami tiadaan iti anak. Nagunak dayta itinakam ko manon naming nga siyak laeng nga tinakangig. Kana ibagak dayta kini Dennis edada kami niti balay. Amom, ora anyat aramidan tayo no anya tinairuit nga gasat tayo. Isot mapasama. Si kaken siyak ti talaga nga kagasat na mampesa nga siyak ti mo nga lalaki di biyag mo. Si kaken siyak ti panag tigmok ti Diyos nga madan ti naragsak ng pamilya. I love you, Feli. I love you more, Dennis. Kadagyama, tadinteng kay di biyag ko. Napasaro noon pa manon nemi ti anak mi babae iso dayto ni Dayan kalpasan na babae manen ni Suerte. Stunan ti talo ko na ni Dennis manon nemi. So nagpalaygeta ko. Intulad ti asawak ti nagtrabaho manon nemi para ti panakaurnong ti masakbayan ni talungan nak mi. Inasikasok met anak siya dagiti anak ko manon nemi. Iraprapin ko mat, no anya didit inrugik ang negosyo, idi agdandan na kampay laki ni Frank, isot tultuloy ko. Idagla ko ti halo-halo, agpalo halo-halo, kaniti malem, manon nemi, ag-barbecue, kad na dumapay ng street foods.
Di pagsayatan naman nung nimi awan, di kiti naka nga problema ta nagbaitan mi ti asawak. Adala basit sa mi pag kinaawatan nung daduma, gagangin dita natural ti kasawa. Adala kiti kundaway nga, ti pagsusikan mi kat may panggap kadagiti anak mi. No disiplina ikida, kaya't nat sa bali nga pa nakadisiplina. Gagangin dita manong nimi dagiti kasawa. Abnormal ti relasyon no awan ti susik. Ti maggamyamanak, awan ti nakaro nga problema, tano adaman problema mi, solusyonan mi asagod. Dagos. Dahito ti pagkasarita, ak manong nemi kadagamyamanak kinihapon. Diyos agang kanayon, takalbasan kini Frank, nga sinong sugat ti pusok dimteng, nga insagot na ni Dennis Kanyak, anang isagot iti talong anak. Kat sabi ko manong nemi, tagdamat na ibatik nga adal, liliwakin pagsarmingan ti biyag, kadagiti padagkalimngeg. More power to your program, and God bless. Tuyag yaman nga pag-aya mo, Feli. Thank you mat ka Feli. Tingin ka pa nagsurat. Maraming salamat po. Maraming salamat po.